Good morning mga Lodi. Ayan, i-discuss natin yung staking kasi yun ang napagbotohan, 71%. Okay, ngayon, may passive income ba talaga sa crypto? Based sa aking experience, may passive income sa crypto at ang passive income na tinutukoy ko ay staking. So ano ba yung staking? Ito yung tinatawag natin na proof of stake. Ipahiram mo yung coins mo para contribute sa blockchain network. Example, every time may transaction na mangyayari, kailangan mo na ma-verify before mailagay sa blockchain. At yung na-stake mo na coins ay mag-serve as validators para i-confirm o i-verify yung transaction kung valid o hindi. At every transaction na ma-validate, magkakaroon ka ng reward. Okay? So, hinayaan mo yung coins mo na mag-work as validator para ikaw ay kumita ng passive income. Ngayon, paano naman mag-stake dito sa PancakeSwap? Okay, ito yung PancakeSwap. Bago ka makapag-stake, kailangan mo i-connect ang iyong wallet. So, connect tayo. Connect mo yung wallet mo. And then, kung meron kang naka-stake dati, dito na magpapakita. So, pag-usapan muna natin itong dalawang to, yung farms at saka pools. So, staking tong dalawang to, pero magkaiba lang sila. So, pag-usapan muna natin ang pools. Ang pools, pwede kang mag-stake kahit isang coins lang. Katulad ng cake. Sana kung meron kang cake coins, i-stake mo lang siya, makaka-earn ka ng cake din. At dito, makikita mo yung mga ma-earn mo dito. So, mag-stake ka lang ng cake, makaka-earn ka ng iba-ibang klaseng token. So, ganito yung ginawa ko. So, nag-stake ako dito, i-click mo yung details. So, nag-stake ako ng 45 na cake, $45 na worth of cake. Tapos, ang na-earn ko na token dito sa NFT is 252,000 na token ang na-earn ko. Alam ko maliit lang to kasi yung worth niya is 0.86 USD. So, di natin alam kung itong NFT na token na to ay tataas yung price, then tataas din ito. Ang gagawin mo, enable mo siya. So, once mo enable, ilalagay mo na yung cake mo, tapos after nun, magkakaroon ka na o magkaka-earn ka ng tinatawag na Lazo token. Ngayon, dito naman sa farm, nakita nyo to, pinagsamang token to, BNB sa cake. Ngayon, may earnings ako no, $18 USD, so i-harvest ko lang siya. So, ganyan siya pag meron kang na-stake, pero pag wala, ganito lang. So, pag i-harvest mo ganito, harvest ko yung 18. Harvest, confirm mo lang, mamaya mawala yan. Okay, na-send na daw sa wallet. Oh, yun, wala na siya. So, ganun lang, di ba? O yung farm. Pag gusto mo naman mag-add, lagay mo lang dyan. Kung meron ka pinagsama ng cake sa BNB, magpapakita dito. Pag wala pa, ganito yan. Punta ka lang sa liquidity. Dito. Trade saka liquidity. Pagsamahin mo ang BNB at saka cake. So, parang ganyan. Okay? Make sure lang na ito, wala to kasi insufficient balance to. So, pag meron akong BNB, for example, sabihin natin $500. Tapos, meron din akong cake na $500. Mapagsama mo yun. But make sure na hindi yun max ng BNB kasi yung kailangan ng gas fee dito. So, mga $520 siguro, $510. Ganun. Itira mo yung 10. Okay, yung $10 itira mo para sa gas fee. Okay, so kailangan may tira kasi lahat ng transaction mo hindi mag-go through pag wala ng laman yung BNB wallet mo. So kailangan meron ka pa rin itira para mag-go through lahat ng transaction. Pag may isang BNB ka, ang kailangan mong cake is 24 na cake. 24.65 sabi dito. Ngayon, pag may cake ka naman, ang kailangan mong BNB 0.04. So, ganun lang. So, kapag nakapag-pair ka na, tuloy-tuloy mo lang siya, i-approve mo lang, then magkakaroon ka na ng pairing. Ang mangyayari na dito is magpapakita na dito sa may farm mo. So, pag napag-pair mo na, di ba? Pwede ka nang pumunta dito, i-add mo lang siya ganun. Then, magpapakita na dito yung pinagsama mong cake at saka BNB. So, ganun lang kadali para sa farm. Okay. Ngayon, balik tayo dito sa pool. Kung sakaling gusto mo dito sa auto, lagay mo lang max mo 18 USD nilalagay ko. So, confirm ko lang siya. Pag confirm mo, kailangan mo confirm din sa dun sa wallet mo. Ayan, wait lang natin. So, ayan, meron na akong na-stake dito na 18. So, nag-earn siya. Konti lang ang earning siya, pero pag mas malaki, mas pinakita ko lang sa inyo, pero ganun yung paraan. Okay? Kung gusto mong maglagay dito sa pools. Same din sa farm, pinakita ko sa inyo. Ito, ginawa kong profile ko kasi kailangan mo bago ka makapag-stake, kailangan mo gumawa ng profile or kumuha ng parang isang NFT para sa yung profile. Hindi ko pwede siyang ibenta, pero ito pwede ko siyang ibenta. Ito hindi pwede. Bakit? Kasi siya yung profile ko eh.
So, paano naman sa Binance? May mga iba't ibang paraan magkaroon ng passive income sa Binance gamit ang staking. Pero, papakita ko lang yung staking na sinasalihan ko kung saan naglagay ako ng maliit na investment. Okay? Sa Binance, mag-login ka lang tapos punta ka dito sa may fiat and spot. So, makikita mo na yung iba't ibang coins na meron ka. Pag ipakita ko yung naka-stake ka. Pagpunta ka dito sa earn, so, dito sa savings, may flexible ako na BAT, HBAR, Link, saka Theta. So, ibig sabihin, flexible savings sila. May nakakuha pa rin habang nakatira sila dito sa Binance. Ngayon, punta tayo sa lock staking. So, puro ADA ang naka-stake. VET, saka ADA pala. Paano ba gawin to para mo ilagay sa lock staking? Balik tayo sa fiat and spot. Since meron akong 4 ADA, ito yung parang kay-stake ako sa lock staking, di ba? May ibinibigay sa akin na ganitong mga coins, mga maliit, 3, 2, mga ganun, 4 ADA na binibigay sa akin dahil nag-stake ako sa kanila. Then, ang ginagawa ko, binabalik ko dun sa lock staking. So, tulad nito, 4.67 ADA kay mga $10.25. Punta ka dito sa may earn banda, yan o. Earn, and then, lock staking. Lock staking. So, mapupunta ka dito sa tab na to. Hanapin mo lang yung, click mo dyan. Hanapin mo lang yung ADA. Depende kung anong meron kayong klaseng coin. So, pag tignan mo dito sa lock staking, di ba? May iba't ibang klaseng coin. Kung meron kang Elrond ata to, o pwede mo siyang stake. Itong AXS, Luna, VGX, Ray, FET, Alpha. Makita niyo yung mga iba-ibang klaseng coin na pwede nyo stake dito. Ngayon, syempre sa akin, yung ADA ko. Hanapin natin yung AD. Yan o. AD. So, laging sold out yung 90 days. So, dito na lang tayo sa 60 days. So, isang ADA pwedeng stake. Okay, ngayon, max mo lang siya. So, ibig sabihin, lahat ng ADA mo na available dun sa fiat and spot mo na hindi naka-stake, ilagay mo siya sa lock staking. Okay, so, ang is confirm. Ayun, naka-stake na siya. Ito naman, so once naka-stake ka na VET, meron kang makukuhang Vitor. Aside dun sa VET na makukuha mo, meron ka pang extra coin na ibibigay sa inyo itong Vitor. Kaya meron akong Vitor na ibibigay. So, ayan. Okay, dun sa Binance. Ngayon, meron pang iba. Dito sa may Yoroi naman, tinesting ko lang siya, so Cardano naman to. So, ito naman, pwede kang makapag-stake. Ang gagawin mo lang, pag meron ka, ito, makakita mo, once na sinenda mo siya ng coins, ADA coins, ang gagawin mo, punta kasi dito sa delegation list. Yan. Maghanap ka lang kung saan mo pwedeng stake yung pera mo, yung coins mo. Pwede dito, delegate mo lang siya, automatic yan. Kaso ang problema, hindi ko gagawin kasi naka-stake na ako dito sa Cardanians na pool. So, hindi ko pwede. Kung hindi ka pa naka-stake, pwede, pero naka-stake na ako, yun ang reward ko. 2.77 na ADA. Okay? So, ganun lang siya. Same thing din dito. 63 na ADA. Naka-stake na ako dito. Hindi pa siya nagpapakita kasi kalalagay ko lang to. So, pag mag-stake kayo dito sa Yoroi, huwag nyo expect agad na may pagpapakitang reward. Matagal siya. 3 weeks ata bago mo makita yung 4 weeks bago mo makita. 3 to 4 weeks bago mo makita yung tinatawag na reward mo dito. Okay? 3 to 4 weeks magpapakita na yung na-stake nyo dito sa reward. Ayan. Yan naman yung staking dito sa Yoroi naman. Ito ay wallet dedicated sa ADA. Kung gusto mong lagyan, ito lang siya. Lagyan mo. I-copy mo lang to. Punta ka dun sa Binance mo. Sender mo ng ADA. Parang ganun lang. Kunin mo lang yung receive na address. Okay. Kung gusto mo namang i-send na sa Binance tong ADA mo, yan lang. Kunin mo din yung address dun sa Binance mo na kung saan magre-receive dun sa coins. Okay. Kung sa delegation naman, de-delegate mo or i-stake mo yung ADA coins mo. Yun, dito. Mamili ka kung anong pools gusto mo. Punta ka lang dito. Delegate. Dito, gusto mo dito. Lahat naman yan profitable eh. Next naman tayo dito sa Mobox. Nagkapag-stake din ako dito ng Mobox saka BNB token. So, na-stake ko mga 4.619. Yung reward ko nasa 20 Mobox na. Sa Mobox ngayon is $4. So, medyo malaki-laki din yung kuha mo. Kahit pa konti-konti. Okay, laki din. Mga $50, $90, $100, ganun. Tapos, yan o. Same lang din dun sa PancakeSwap na style. Kung wala ka pang napagsamang, click mo lang yung liquidity para mapagsama mo ang Mobox saka BNB. So, add liquidity, ganun lang. Ayun, Mobox saka BNB, pag samahin mo siya, once na papagsama mo, add liquidity, magpapakita yan. Ngayon, i-deposit mo na siya. May napagsama ka na, diba? So, i-deposit mo lang siya. Parang dito. Deposit. Diba? Wala tayong napagsama. Ganun lang. Pagsamahin mo muna bago ka mag-deposit. Okay? Kailangan mo muna may mapagsamang Mobox saka BNB or BTCB or BNB. Depende sa anong
gusto mong klaseng coins dito. So, tandaan nyo yun, staking lang to. Kahit mga konti-konting coins na meron kayo, pwede nyo siyang parang mag-experiment. Kailangan lang naman dito is yung wallet nyo para makakunik kayo. Okay, saan pa? Pwede mag-stake. Ayan, pwede din dito sa BakerySwap. Okay. Same lang din. Kung gusto nyo pagsamang egg saka BNB, bake saka BNB, pwede nyo gawin dito. So, ang gagawin na lang natin, itong pool, itong isa na lang kasi may konti lang ako. Prove natin. Meron natin akong bakery. Prove natin. Ayan. So, So, meron akong 48 na bakery. Confirm ko lang siya. Pending confirmation. Ayan. So, meron akong naka-stake na 48.679. Ayan. Naka-stake dun sa kanila. So, ayun. Ni-stake ko na. Ganun lang. Kung mag-stake ka din dito sa bakery. Pare-parehas lang sila pero iba-ibang website. Meron pa akong ipakita sa inyo last. Ito. Binigyan kasi ako ng airdrop dito na parang medyo madami-dami. Pero, ang max supply ay mga nasa trillion na siya. Ito, YSG. Okay, tignan mo naman yung pinagbago. Okay, punta tayo. Bisitahin natin yung website nila. Yung stake ko. Yan. So, naka-stake ako dito. Punta kasi staking, di ba? Dapat dito na kayo sa new kung gusto yung meron kayong YSG token, pwede nyo siyang stake. So, parang ganyan, may na-earn na ako ng $1.30 around. Ang laki. 14 million coins. So, naka-stake ako, nag-deposit ako ng 100, hindi naman, eto, 45 di dati, parang $45 lang ngayon, umabot na sa $103.55. So, ni-stake ko lang siya, pero inaya ako, nagkakaroon siya ng earnings, katulad nito, meron akong $1.29. So, ang gagawin ko, i-claim natin to, yan, claim, so merong gas fee yan. So, in progress, sabi niya, wait nyo lang siya. So, ang gagawin natin kasi may 14 million tayo na coins. Sana magpiso man lang. Okay, yan na. So, na-claim na natin. Wait natin. Okay. So, ang gagawin natin, deposit natin deposit natin, sayang naman. Max. Naka-max na siya. Deposit ko ulit. Confirm. Yun. Ganun lang. So, yun guys. Yan ang ating topic na staking. Kung nagustuhan niyo itong video na ito, paki-thumbs up naman. Meron questions about dito sa video, paki-comment dyan sa baba. Kung interesado ka sa mga ganitong content, cryptocurrency, NFT, or gusto mong matutunan yung mga ganitong topic, inanyayahan kitang mag-subscribe at i-click ang notification bell para every time mag-upload ako ng bagong video, manonotify kita. Ako si Torogi and thank you so much for watching.